Kaya? Iwan ko to ha? Oo. Ano pala? Ito nga lang yung pagpipili mo darating no? Yung sa kabitapit no? Ano pangalan niya? Hindi ko alam. Sa ano? Nabayad ka ng 500. Magbayad niya ng 500. Basta kayo pupunta dito kukuha ng kabitapit din lang ha? Yung dala meron ba? That's 1/4 po. 1/4 One more. 1/4 din yung signal pa. Tulog ko na ako dito. Kaso, Ay, dahil ko may pasok. Sir! Sir, what? Morning, sir, morning. Ano ka na? Narito siya. Wah, masih kamu saya pak? Wah. Kapilan siya. Pelapis ko ngayon siya.
Writing mo. Ah. Oo, sige sir. Anong problema? Usapan niya ako? Sige sir. Oh! Garanan naman! Ikaw bala sir. Basta walang problema. Handa natin ba? Yung makabilis sa panahon eh. Meron. Eh, bakit? Sige sir. Basta kayo sir, ausan kay pangabagya. Pwede po mong yung carpet sir. Magpasyali posing kami. Ano daw sa lubang kuya yung huling na-tag mo? Kuya? Oh, Anong lugar sa lubang yung pinlat mo? ano yung? Pinlat mo? Pinakita mo sa akin kahapon? Yung sa Guagua? Lubaw! Ano ba? Oh, nasa ano siya sa Nicolas? Lubaw sa Nicolas. Ay no. Pagdahin nga po. Open ko dito ah. Hindi eh. Pinupuksan ko nga eh. Kasi, Ang Nicolas. oh, sa Nicolas, grade 25. Itong C1 ba? Kuya, C1 ba? Ha? C1? Ano? Yan nun. C1 daw. C1, oo. Yung Lubaw? Oo. Kailangan na yung 1,000. Ito. Ay, bigay mo ako ng right. Pakagay mo tika. Pakagay mo tika. Pero ano mo muna ako? Sige, mamaya. Basta dito lang. Start mo yung sakyanan.
Kaya, Mabat. Possible schedule yung Amy. Mabat. Makulit. 45. Sa taan. Basta't kaya wala mo rin ang powder rin na na. hindi, mag-reference ko po. Ah, reference. Sabihin tayo ito, di ba? Tulad po pang reference ka rin. Oo, tapabanda mo rin ito rin. Mag-reference ko pa. Hindi ko na dati kaya niya eh. Bukod na ulit. Mga pidad nito, 500 na, boss. Yung babayaran niya, no? Ah. Google. Oh. Ano sinabi kong shot mo pa? Sabi mo mo, nalipat sa alam kung saan ang kuwangin ka. Kasi sino mo na kami lirin ba rin kahit ako pa rin. Bigla mo. Ano, corner dyan? Corner po ba? Hindi naman ko kaya Yung mataba. Ini, posibilidad na kuha niya. Magsasabi kami guys ang mga kapatid. Makalap kayo din. Ini, kaya possible talaga na. Iras na kay Ken eh. Wala ko pag yung kabila. Kami, tatansya yung Google Earth ko. Sige. Yeah. Nga ba?
Don't you know? Coffee. La. Wow. Uning uning pa sigurado nung magrelo kami ngayon eh. O, magre-reference kaya pa kasi. Ako pabalo, mga nanawari ko oras, alas 8, mga 9:30 siguro. 9:30. O kaya 10. Ito yung ako pabalo. Wala lang pa rin reference. Wow. Alas 4 siguro. Wah, wah. Wah, wah. Pick sabihan mo na or nag-kliyente ka rin? Wah.
Mm. Kita nung di Arvin, nalilaban eh. Hari. Ay, Chris. Boss ni Nurun Tugi ko, boss.
Hello. Wow. Sige. Pepag standby na kayo, Pambos. Wow, sige. Wow, makanta siguro. Sige. Sige. At, sige. Okay. Hali, 4 kami. Oo. Mm. Sige. Sige.